I'm not comfortable with you handling this pro bono case in court. I still can't even wrap my head around the fact that you work for this firm. So you better learn everything about this case and prove to me na nararapat ka sa firm na to. Ganitong oras po kasi yung usapan ng meeting namin. Nagsabi po ba siya kung saan siya pumunta at kung anong oras babalik? Hintayin niyo lang daw siya dito. May pinuntahan lang yung saglit. Ano bang ginagawa mo? Kinukuha ko lang yung akin! Gusto niyo ba mag-file kami ng protection order? Tinatakot niyo na yung bata sa ginagawa niyo! Tapos! Wala niya sa kanya si Hope. Ha? Mrs. Ozdemir? Sorry. Kanina pa ba kayo? Medyo po. Ron! Ivan! Ay, ma'am, dumating ka na pala. Ano po bang nangyari? Dali mo to sa kwarto. Kuha mo akong beer. Ay, gusto niyo uminom? Hindi na. Thank you. Esensya na. Kailangan ko kumalma eh. Lilis! Yan na yan. Bihira yung babae. Hindi ko na pinapamigay yung anak ko na parang tuta eh. Pinaalaga ko lang. Pinapaalaga ko lang. Attorney, siguraduhin niyo ha. Mababawi niyo yung anak ko ha. Gawin niyo lahat. Kailangan mabawi niyo yung anak ko. Kailangan ko si Hope. Kung ayaw i-disclose ni Monica yung ibang detalye na pwedeng ipanlaban kay Nimya, ano pa kayang pwedeng gamitin rito? Ayos ah. Sipag ah. Sabag mo na yan. Ito, para lalo kang magkaroon ng energy, ha? Sige, pagbutihan mo. Kaya mo yan. Salamat po. O yung bag ko. Eto na. Tama lang. Na hindi sumama sa atin yan si Lilet. Kasi nga paano siya makakapag-aral. Tsaka tama lang para makasahod na yan. Lilet! Kailan ba sahod mo? Sa katapusan po. Diyos naman, hindi mo lang umabot sa birthday ko. Pangako po, pag sumahod na ako, magbibigay po ako. Alam mo dati, akala ko, kapag abogado na isang tao, mayaman na siya. Hindi din totoo. Ayun nga, oh. May kasama tayong abogado dito sa loob ng bahay. Wala naman pera. Lani, ano ba? Bakit tama na naman? yan. Oo nga, tama. Tama nga ako. Tama. Di ba, Lilet? Tama ako. Alam mo, Lani, mas magiging tama kung to si Lilet isasama natin. Di ba paano nga natin sasama? Paano niya mag-aaral? Paano ipapanawalo yung kaso? Opo, Chong, dito na lang po ako. Ay, Nilay. Oh. Si Andon nga pala. Nasabihan mo ba na sasama siya sa atin? Opo, Nay. Oh. Basta, bestie, pag maluwag na yung schedule mo, tayo naman mag-outing ah. Good luck sa hearing mo sa Lunes. Kayang-kaya mo yun. Kaya mo yun. Basta, Matias, di umaatras. Alam mo na yun. Basta, Lilet, ha, pag-usayan mo. Kasi unang laban mo to. Kailangan mahusay ka. Parang nakasulat sa history na basta, unang kaso mo to, kailangan mapanalo mo. Nag-online ko lang ako gabi para makahabol eh. Tanggap mo ba yung email ko regarding strategy sa cross-examination kanina madaling araw? Oo, natanggap ko. Eh, kung nabasa mo din yung case files, pareho naman tayo ng gustong mapalabas sa cross eh. Pero maganda yung mga additional suggestions mo. Isip ko lang, baka pwede akong mag-cross mamaya para naman makapag-practice ako. Practice, attorney?
na-appreciate ko yung enthusiasm mo simula nung pina-assist ka sa akin ni CRD. Pero totoong kaso na to eh. Kailangan seryoso at paghandaan. Kasi kapakanan ni Hope yung nakasalalay dito eh. Hindi ikaw nahanda. Para namang papanalo natin tong kaso. Lahat naman ng kasong papahawak sa akin. Ngayong associate na kita sa kaso, wala kang choice kundi ang maniwalang nasa panig natin ang batas. Kung noon wala kang bilib sa akin, ngayon pareho tayong walang choice kundi ang maging magkakampi. Your Honor, permission to propound my questions in the vernacular. Go ahead. Thank you, Your Honor. Gaano na kayo katagal magkakilala ni Monica? Simula po nung nagkamalay ako, kakilala ko na po siya. At kalaunay naging ulila ka, kaya kaila Monica ka na tumira, hindi ba? Objection, Your Honor. The question is irrelevant. Walang kinalaman ang mga tanong sa testimony ng client ko. Your Honor, I'm just confirming ang narrative kung gaano sila ka-close at kung bakit naisipan niyang ihabili ng bata kay Monica. Overruled. Malapit kayo sa isa't isa, kaya kay Monica mo iniwan ng bata nung nag-abroad ka. Opo. At sa kanya ka rin nagsabi nung nabuntis ka. Opo. Naikwento ni Monica na ginusto mong ipalaglag ang bata noon. Tama ba ito? Speculative, Your Honor. Rephrase, counsel. Mrs. Osdimir, bakit mo ginustong ipalaglag ang bata noon? Ano ba? Tumigil ka na nga! Ano ba? Ba't ba nakikialam ka? Ang dami mo nang naiinom. Masama to para sa'yo dyan sa bata. Mawala yung apat square ba't ba? Gusto ko mawala yung lahat ng problema ko. Saka to. Ito! Tumigil ka na nga! Mabuwasak tayo sa sarili mo! Tama na! Nimya! Umuhatong gawin sa sarili mo! Nimya, ano ba? Tama na! Bakit ko gagawin yun? Anak ko yun. Sinungaling! Gusto mong ipalaglag yung bata, pinigilan lang kita! Silence in the court. Attorney Ignacio, your client. My apologies, Your Honor. Bakit mo gustong ipalaglag ang bata noon? Hindi totoo yan! Bakit ginusto mong patayin ang baby at ang sarili mo noon? Objection! Hinaharas ng defendant's attorney yung client ko, Your Honor. Article 213 of the Family Code states that if the biological mother is proven unfit, the child custody will be denied. Overruled. You may continue your cross-examination, Attorney Matias. Kung hindi totoong ninais mong wakasan ang buhay mo at ang buhay ng bata, pwede mo bang sabihin sa korting ito kung anong ginagawa mo 6 na taon na ang nakakalipas nung pinagbubuntis mo pa si Hope at nadatnan ka ni Monica? Tama na! Tama na! Hinihiyan mo. Ang saya-saya ko na. Tama na! Huwag ka na uminom. Tigilan mo na yun. Kung kailangan mo ng tulong, nandito kami. Mahal ka namin, andito ako. Hindi mo ako parang pinsan. Nimya, para mo na rin akong kapatid. Nulungan mo yung sarili mo. Huwag mong gawin to. Huwag mong gawin to sa bata. Nimya, tutulungan kita. Andito ako para sa'yo. Mahal ka namin, Nimya. Bakit? Kasalanan na bang uminom ngayon? Ano kinalaman na pag-inom ko dito sa kasong to? Umiinom ka kahit alam mong buntis ka? Magulo isip ko nun eh. Objection, Your Honor. Nahaharas na yung client ko sa mga personal na tanong na wala namang kinalaman sa custody ng bata. Overruled. Paano magulo ang lahat? Gusto ko lang takasan lahat. Magulo nga isip ko nun eh. Wala ako sa tamang katinuan. Wala sa tamang katinuan? Lasing dahil sa alak? Alam niyo naman nagdadalang tao kayo pero umiinom pa rin kayo? Gusto ko nga takasan lahat.
Kasi sobrang problemado na ako noon. Ultimo nga yung pag-iinom ko eh. Hindi na nga umi-epekto. Lahat na ginawa ko. Nagpakalasing ako, nagpakabangag, lahat na. Gusto kong takasan lahat. Gusto kong makalimutan lahat. Lahat ng nararanasan ko noon. Nagpakabangag? Bangag ka nung mga panahon na yun? Tigilan mo na yan, parang awa mo na. Tama na, tama na. Huwag ka nang uminom, hindi na to pwede. Tatapon ko na lahat to. Ibig sabihin, nung araw na pinigilan ka ni Monica ang bukasan ng buhay ng bata, hindi ka lang lasing sa alak, kundi may tinake ka rin para mabangag ka? Were you under the influence of illegal drugs? Objection, Your Honor. Her questions are not related to the case of the child custody. Your Honor, I'm just proving the unfit mother's habitual use of alcohol and history of drug use. Overruled. Ano itong nagpabangag sa'yo para maisipan mong wakasan ang buhay mo at ang buhay ng bata? Hayop ka, Monica. Sinisiraan mo ako? Ha? Ito yung gusto mo mangyari sa akin? Ha? Yung mapahiya ako? Alam mo lahat ng pinagdaanan ko. Alam mo lahat yung paghihirap ko. Oo! Nagbansa ako! Oo! Uminom ako! Oo! Nasira ang ulo ko! Pero sino bang hindi umapanin sa mga pinagdaanan ko doon? Pero noon yun! Noon! Order in the court! Order in the court! Iba na ako ngayon eh! Iba na ako ngayon, attorney! Order in the court! Kaya ko na palakihin yung anak ko, attorney! Attorney, balik yung anak ko! Order in the court! Ibalik niyo na yung anak ko para awa niyo na! Ibalik yung anak ko! Order in the court! Your Honor, I request that Mrs. Nimia Osdemir undergo drug test and psychological evaluation. No further questions, Your Honor. Alam mo ba na grounds yung sinabi mo kanina for being an unfit mother? Bakit ngayon mo lang sinabi to? Attorney, matagal na yun eh. Hindi ko na ginagawa yun. Hindi na ako gumagamit. Noon pa yun. Nagbago na talaga ako. Yung ano lang, yung pag-inom ko lang naman talaga. Umiinom lang naman ako kapag kailangan eh. Parang ngayon, nai-stress na ako. Kailangan ko na uminom. Oh, stay calm. Hindi pwede. Pero maniwala ho kayo sa akin. Noon pa yun, nakaraan ko yun. Gusto ko nang kalimutan yung mga panahon na yun. Nagbago na talaga ako ngayon. Iba na ako ngayon. Gusto ko na ng bagong buhay. If it's true na nagbago ka na at tinigil mo na yan, then pwede na tayong pumayag sa isang drug test at psychological evaluation. Yun lang ang paraan para makuha mo ng anak mo. Kay Attorney Lilet talaga kayo dapat magpasalamat. Dahil siya yung nakaisip ng strategy sa cross-examination. Sa kakanood ko ng teleserye, tsaka ng reenactment ng Abot Kamay na Katarungan. Pero salamat, Attorney Ignacio. Malaki ang naitulong mo. Ito naman,
Buti naman, nare-recognize mo yung mga ambag ko, Attorney Matias. Attorney, nadala talaga ako kay Ninya kanina eh. Naawa ako sa kanya. Kailangan ba talaga yung ginawa natin para mapatunayan na unfit mother ba yun? Kailangan natin mapalabas yan sa korte. Kailangan natin magkaroon ng rason para patingnan si Nina. Kung nasa tamang pag-iisip pa siya maging isang ina, at kung magaling na siya sa pagiging alcoholic at paggamit niya ng illegal na droga. Yes, my love. I'm fine. I'm okay. We're going to have a child. That's why I'm in the Philippines, right? I'm going to bring our child there. We will have a child, I promise, okay? We will have a child. Ano ba ang problema mo, Monica? Ba't mo lagi mo ko pinipigilan kasi? Kung pera naman kailangan mo, bibigay ko yun. Kahit magkano pa! Alam niyo, kanina iniisip ko talaga na sana bago na siya. Na sana talaga patunayan niya na mali tayo. Nakarapat-dapat talaga siya para maging ina ni Hope. Attorney, ayoko naman talagang ipagdamot sa kanya yung bata. Kaya lang kasi gusto niya na rin niyang angkinin si Hope at ilayo sa akin. Ayoko naman ng ganon. Alam niyo, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Ang gusto ko na lang talaga sana maging maayos na ang lahat. Si Hope ang pag-asa ko. Si Hope ang kailangan ko para mabuo ang pamilya ko. Si Hope ang kailangan ko para makapag-umpisa ng bagong buhay. Kailangan ko si Hope. Kailangan ko anak ko. Kailangan ko yung anak ko. Kailangan ko yung anak ko! Hope! Mama! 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 Bakit gising pa, baby ko? Mama, nag-isip po ko ng takot. May monster po sa panaginip ko, Ma. O, panaginip lang yun. Ma, ligtas po ba tayo dito? Wala nagkukuha sa akin. Bakit di na lang po kasi tayo pumunta sa Bicol? Hindi po ba ikaw yung mismo nagsabi na mas ligtas tayo doon? Walang manggugulo tsaka wala nang kukuha sa akin. Diba? Huwag kang mag-alala, anak. Gagawin ko ang lahat. Gagawin ko ang lahat para protektahan ka. Ikaw lang ang mama ko. Ayoko sa iba. Ikaw
ikaw lang. Mrs. Nime Ozdemir is negative sa kanyang urine drug test. And with that, it shows na nagbago na talaga si Mrs. Ozdemir. At kaya siya nandito sa hukumang ito ay para sa kanyang anak. Mahina na yung drug abuse rounds natin para mag-unfit mother anemia. May pending pa naman na result ng psych evaluation eh. Ano? Ito lang yung bala natin sa labang to. Let me remind you, Lilet. After next hearing, presentation na ng kampo natin. Sa tingin mo ba, sasapat pa ba? Iba pa natin ebidensya? Nabasa mo na ba lahat, Attorney Ignacio? May enough evidence tayo. Bakit ba parang wala kang tiwala? Sa takbo kasi ng kaso ngayon, lahat ng nilalaban mo, nagiging grounds lang para masupalpal tayo ni Attorney Simmons. Miss Umi? Monica, huwag ka sana mawala ng pag-asa. Ipapatapusin lang natin sila next hearing tapos presentation na natin. Huwag kang mag-alala, makukuha pa rin natin si Hope. Nasaan ang respondent, Attorney Ignacio, Attorney Matias? We apologize, Your Honor. Tinatawagan na po namin si Monica Umni. Attorney, bakit wala pa sila? Baka mamaya kung ano nang ginawa ni Monica sa anak ko eh. Hindi pwede mangyari. Tutulungan niyo ko, Attorney. Anong gagawin natin? It's been more than 10 minutes, pero wala pa rin ang respondent. Ano sabi? Ano sabi ni Monica? Nasaan na siya? Ewan ko kung bakit pinag-aaksayan pa natin ito ng panahon. Ayokong matalo. Well, then she has to do a lot of effort and study para may panalo tong kaso na to. Hindi ba pwedeng tanggalin na lang siya para wala ka ng problemang madatnan sa house niyo? Parang may bias ka kay Attorney Lilet, ha? Baka there's something to it. Your Honor, may we move the resetting of the hearing? Any comment, Attorney Simmons? Yes, Your Honor. I believe that the council is in collusion with the respondent by purposely delaying this. I move that they be held in contempt